Welcome back to my channel. Ngayon ay gagawa tayo ng poached eggs with ground pork. Una nating gagawin ang mag-poach ng itlog. Gamit ang strainer ihiwalay natin ang watery part ng egg white. Next ay mag-boil ng tubig na may kaunting asin. Pagkatapos ay dahan-dahan ilagay ang itlog. Lutuin ng 2 minuto. Pagkatapos ay hanguin at i-set aside. Para sa ating ginisang ground pork, maghanda ng yellow at red sweet bell peppers. Hiwain ito sa maliliit na cubes. Gumamit lamang ako ng tag-kalahati sa sweet pepper para sa 100 grams na pork at 10 itlog sa menu na ito. Ihanda din ang ating paggisa na bawang at sibuyas. Maghanda din ng dahon ng sibuyas para sa ating toppings. Maghanda ng 100 grams na ground pork. Magpainit ng kunting mantika sa kawali. Pagkatapos ay igisa ang bawang at sibuyas. Kasunod nito ay ilagay ang ground pork. Igisa ng mga 3 minuto at pagkatapos ay idagdag ang sweet bell pepper. Maglagay ng asin at paminta ayon sa inyong panlasa. Isang maliit na bowl, maghanda ng kalahating basong tubig. Lagyan ng 1 kutsara ng soy sauce at kunting cornstarch. Ihalo ito sa ating ginisang ground pork. Ngayon ay ihanda ang ating poached eggs. Ilagay sa ibabaw ang ginisang ground pork at lagyan ng dahon ng sibuyas. Pwede din nating ipatong ang poached eggs sa ibabaw ng kanin. I-level up ang itlog sa isang easy at yummy breakfast.